Nga nang imong gibuhat man sa kuha niyo. Marix. Kabalo ka sa kuha nga. Sa una pa lang pagpanguyab na ko nimo, daghan na kay kong babae. Unya ka magpilakila ka ngayon nanaong ka na ko. Dapat palawat kay ko nimo. Dapat malipay ka kay at least happy mo. Daghan mo sa kuha. Dili kay naginusara ka. Di mangod. Sakit ka sa kuha maguna-una ka. Pagwala ka. Unya ka sa mga babae. Ay, kung inana na yung kasakitan dahil may bulag ta. Para di na mapramonda na ng sakit sa mong dughanog, sakit sa mong ulo. Diya ka na. Stop this. Marix, ayoko biyahe, Marix. Marix! Biyaan ko, karon biyaan niya po ko ni mo. Sabay ko yun wala na ako, nga nasa ila. Kabalo ba ka nga, kaning ako Kaning ako ang pagpanguyab ni mo na timingan na ni kay dili ko nasahin pag pumaligay ang kapsula din sa inyong lugar. Kabalo ba yung kagaya dito sa Tagum City? Dahil po kayo dito. Kanya karon magpalakila ka. Kay biyaan ka ako. Siyempre, i-assign kong butuan. Siyempre, lalainan mo na babae ang kupuyaban ito. Mula na ba kang gasanga naman imong mata, ha? Janisa, ang pagbulag o pagbabiya o sagag matalay na, Diyan ka na. Kaya mga doon ako, butuan, kami ayasahin akong butuan. Agwatahan ng kasakit, kaya ano mag-yun ang kamaturan? Benji. Bisag na ko kag Tianji, pero wala kang gimahal pag yung kalako. Mawala ginagawa ni ganahan ni mo. Nagano kaya lagi nagawa na yung kay Lami. Sige, diyan na ka, ha? Kaya nako'y kuyaban si Susan na nagpapot. Nagpapot ako si Susan. Benji! Benji! Cheer up ang mga lalaki. Uy, susto makana nila. Sa mag-cheer up na ko, girl nga. Kumalo ba yung ka nga? Sabi kayo kong sakripisyon ng mga laki. Kasi hindi ko masakitan, Benji. Kasi ito si Marix. Kami doon na kaya ko ba? Leon. Pitoke! Kalagay ko pa niya nga. Lamin niyo naman kay 40 edad. Nakay ko'y kauban nga. Si Man nangin. Ang yung ipanguyapan niya ng anak niya. Nahugag to siya mama. Ikaw! Sisinta na ko yun siya mama ron. Ay, bahala mo, girl. Basta ako, sakit kaya. Uy, kabalong ka! Ingala mo na gito. Okay. Lain ka lang yan, girl. Wala kaya, Kabalong ka, mas may painti ko ang imong kuhan. Imong sugton ka to si kuhan. Si no tansyon. Hindi ka na tansyon kay kwato. Pisinalo. Naku mo kay punong daspusaon. O gani! Ito na lang ka, girl! May balito! Mabuhi pa itong kaato! Total, pag mamantay ito, tiguwa nga to! Sa imo ano ito, panong tala ng iyang kaptangan! ay, girl, ninyo ko, ano, kuloy. Kaya kabalo, medyo ka naman tiguwa ka ninyo. Nanimaw naman kailang lapok mo ka matiguwa. Hindi nyo sakitan, magaling ka sa kanito. Ay, kaya! Isa may sugton ni mo ka to si Limuel Pitagura!
na rin ta. Ano bang primitive mo na babiyaan ng mga lalaki, girl? Tansyon lagi. Pinalagay ko tayo dyan lagi. Wala ka, isa tap ka na mag-date ako. Girl, grabe ka naman, girl. Iba ko kikuan eh. Iba ko ipaon na itong tawanan, girl. Uy, may nalang to si Tansyong, no? Sige na, girl. Bakit? Para makakaupot, me. Lagi, kapuya mo dali sa libuganon, ay, isang kilometro, mapunang-kuhan, unasan. Ay, mangurang sa mi, girl, na mo. O, sa mi, mangurang. Mga nabilig pasakan, girl. Ay, akong kraso si Cyril. Gusto mo naman yung kraso? Ay, nga, napahak namang kilay, anak. Alam mo, kasi meron basketball Cyril las balas. Girl, sabi, girl. Ay, mangita sa mi, kurang dalawang lamtirong. Ay, ito na puriya, uy. Ito sila kay happy kayo. Shalala, is that nice to be? Shalala. Kanta na lang mo, ani. Anak kanta ba? Gusto ba ni mo bahat? Uy, no tansyon. Ayun na nga, inom. Kaya po naglain na. Gusto lang ako Aryoma. Rayuma, dili Aryuma. Siyom na lang, siyom. Ano man naman lagi ka din eh. Ay, gipindot sa magog ka ni Do, ka-injit ka mga gigo na mong dagat. Moto, gipinans na ko ni Kakins ninyo, 50 na gundi. Sa ko manigagat eh, makatakong bangka. Parente ba ni papang na ito niliguan? Ay, nagdagan na ko kung ano sa kasupot na kanin. Sa man na uy, kan dalunggan-dalunggan. Sisi. Si Siday na di ay. Nagdayok na nila. Uy, ganahan ba kayo ko nagdayo? Kay katong kaon ko sa unang dayo. Ay, dalang pa tayo na ki. Istoryahan na po ni mo itong bahaw ng imong ipalaman na nung dayok. Nagibutang sa garapon. Kaya sadyang imong ipalaman, abin imong dayok na ipalaman mo sa dukot. Kung pari ba na gusto. Kailan ko, kung pari na kung tayo mong lolo, nga tagi atong dayok kagibutang sa grapon. Kaya nabuti ma po ko ato. Kinigotam ko duwa may takyan. Adik-adik yun mong lolo, ano sa nga palaman dito nga dayok. Ako kibawag sa pandesal. Sus, kitibim. Sabiyon mo na ito mong lolo. Abin yun akong dayok na kung palaman. Ay, hindi. Pinaagas pang palaman sa pan. Ay, sa asinan daw gamay ko parang naman eh. Wala. Grabe pilita mo na palaman. So kadatawa na dyan ko na. Tama na. Gusto ka ni dayok na ko. Di na kung... Ayok ni mo. Siyong... Sabi naman yung kayo tanin dayokan. Ano naman yung ka din hiyo? Dito na ka sa unahan maligog dagat di ay. Dali ko hindi pwede. May mga tiguang dito mag-istoryahan ay dahil mo. Kabalo ka sa ko, bisag gidaran ako, di ko ganaan paduding ng mga tiguang. Hindi ko sa batanon magpaduding. Basta, ako, suti ang takas tinoon. Di na ako magpaligoy-ligoy. Nagugma ko ni mo. Sa klaro-klaro lang ang pag-istorya Jinisa na I love you ko nila. Sultihan ta ka na, bisang dubok kay Ito na ako nabitoon. Para nihatag ko kanima. kabalo ba ka? No? Siyong ka na, bisang dubok kay kagnaw na, pero presko kayo ka ba?
ikumpara mi sa moro-moro. Bahalang presko kong dating basta lambas ko sa mong kasingkasin. O sa may gusto niyo ba? Mapariha ko atong imong lolo. Nagtigo mong gayok sulod sa garapon. O niya, imong higopon. Alagyan. Basta ka dili ko. Dili sa kuan nga. Kadakan pag mga ayaw ko kuan na kadikot nila ko type ang mga tiguang. Isa pa na lima na kang wati. Mau ba? Wate gidi ay. Dili wati na lima na kang camel. Sakitan mo po ka at di mo kasulti. Mura magitong luna di mo ako pagkatao. Nalain ka sa kong storya, Syo? Pinahin ko. Sakit yung kamaturan, Syong. Wa ko'y gusto nimo. Muna'y tinuod. Wa ko'y gusto nimo. Diya ka na. Uy, girl, nga nag-iingato man to ni mo si nung tansyong. Ay, girl, hindi ko ganahan, girl. Uy, pisko kayo. Kabalo ba ka nga magpahupas sa tuyong punong? Dagang kay bangos yung tilap. Ay, wa ko'y labot, anak. Ay, maupasayan. Ay, wala ko'y labot, anak, girl. Ay, sayang kayo, girl. Uy, kasi naman siya naglingkod niya. Mangita ang trabaho. Ay, saan naman makuyap kang batanon? O niya, parato ni Dwayne. Kapur mga balangdan, nadarit na kayo. Mauman. Ikaw nga nagbike-bike. Mamisita na di ay. Itsa lang dito sa Damo River ang kuhan iyang sanina para mapasa. Oh, na! Ano sa girl, eh? Mga batanon may pasitansyon, may bisag tiguang, pero higugmaon kanya, di ka mapas mo. Kaya mga batanon karon, ikaw pa'y palibrihon mga bagagnaw. Correct! Tama, girl! Saka, girl, eh, hindi ko ganahan, girl. Kaya di madagbarangay, girl. Bisa kong saon, girl. Bisa pagpaimnon ko sleeping pills pa. Pagkamatadod ko. Ay, girl, hinaunagin sa makadagan, girl, kaysa masakitan ka kanunay. Mas may pa dito ka nalang katansyon. Saka man ako ni girl. Oy, di lagi na ako kaya, girl. Girl, pilmiro na iluhod, anak. Girl, oy, di lagi na ako kaya yun, girl pa. Kaya na, Hindi mo naman to siyang kupos, girl, oy. Girl, sige na, girl. Hindi ka maluhay sa buwan, girl. kapoy na katalagyan si mo, girl. Saka, pagbigyan na lang ka na ako, stansyong, no? May mga na ako, bago siyang sugton. Itry lang ko na kung mga isa kasimana. Kanya, tanong itong mag-workout. Eh, okay kayo. Napakoy kwarta. Napakoy punong. Napakoy kamaisan. Nagkatapag na siya galubinan. Napag... Unsa? Daghan lagi, daghan. Kung ako siya sugton, napakoy papa, napakoy lulo, napakoy angkol. Kayo no? Sige na lang, ako na lang itry, sugton ko ni siya. Pag mabalik to siya, sugton ako to. Tú, dime lo que bailas. Nang nila may mapakita ba sa ingon siya? Sugto nagikato pag mubalik ka mo ng mangharana na diha. Sige na, no? Bawa ba? Sige, mangharana na ko di dala mo ay ko di yung piya. Gawar ba ko gagitara at kapila na niya akong pangharana. Sige na, okay na, oy. Hindi kita. Sige na, magpatay mo na yung mukwan. Anong lain? Magbot man mo, di mo din ako sa malimtan. Gikumpos ba rin na ni Basil Bandes pampatay? Kamura may nagbutbuot. Sige, kalalain lang kayo ako. At sa iyong paglisan. Ayaw siya malanong, oy. Kung naman na maglisa na pa rin yung una. O sa madyan gusto ninyong kalta. Katungkuan. Anong pangulita? Pangulita ako pa. Sa magka. Oy, pero
tanon na dagan ako nagsilag. Ako at tinudan ay maligugba-gugba man, di maligwa, di malig. Gara-gara. Gusto mo kakaroon mo pagkakasawon na siya! Si Janessa! Oh, gani, yun sa man, ba't di na rin nagkanta? Sige. Oh, ilaw. Ilaw! Sa gabing madilim. Bitaw, no, bitaw. Oy, girl, nalagi mo, girl! Hi, girl! Girl, si Shungi, ay, nabisita lagi yung tasya nimo. Panangarana na gani siya ni girl! Ay, kabalo ba yung kay tao, dinis ang bago di akong gel gigamit. Dili di ko gagamit yung pumada kay para ba niya tanong doon. Ang akong pahumot, di ka pa ni sa Dubai. Hoy, Dubai na! Ay, mo gani ko Dubai pa dyan. Sige, okay ra, kaya na siyong, ay, dayon siyong ka mo, girl. Dayon pa mo, girl. Ay, gani, store mo makaimig. Pero lamig, itagaan naman niya pang snack. Pang snack na lamig amo. Sige, girl! Pero mga nagkuhan, bulkan, Chong. Ay, Chong, magpadala ka. Ay, ako, kay kabaw na, butukar ako. Butukar ka mo sakit. Asaw sa labay. Siyong, okay pa sa, kaya bisa ko. Ay, kabutan ko ang mga buto. Okay, gusto ko taka na ko, Siyong. Ano ba? Gusto ko taka na ko. Mas padili-dili, panibayahan, diwa mo, di ka po challenge dahil. Ito, Siyong, kanang, ay, ladyo ko binuangi, ha? Hindi nga nung magbinuang, may taon ko di mo, ako tarong mo ko galala. Tarong giday ka. Patay ka. Parihar ako sa imong mga amigo kasi bahan ba na yung Trabaho. pre-meeting o trabaho na lebalan. Sige, Siyong, gusto ko tataka. Ayaw ko pasakit kay biyaan gyud ka nako. Di gyud ko madudog biyaan nimo. Biyaan nga nako tong mga batanon, ikaw pa ka nga tiguang na. Suktihan ko ikaw dinisa. Pwede mo rap? Rap ko dinisa. Sige, rap. Sige, okay. Napay oras, sige. Awa na may oras na lang. Kaya lang. Hindi ka akong pagbahala, lang lamang ka din mo. Wala yung oras yun, wala yung oras. Nakakano ko. Ang sinisagi mong paborito. Wala na. Ang paborito dayok, isa lang ako na. Nasa grafo. Hindi ako mukha na radyo. I like Chopin. Pintay kami no? Pintay no? Oo. Kaya kita? Kaya kita? Kaya. Sabi lang, budaw ko siya. Tapos yung babae. Parang kandilan kita ba? Wala ko na pabigyan siguro. Kan ba yan? Sa tinuod lang, okay naman po si Tansyong sa kuha. Lipay kayo, Leia. Lipay kayo. Nalipay naman ko sa mong relasyon. Bisa daw layo uga pa mo edad. Pero siya nag-a-adjust alang ka na ako. Mas may lagi din yung mga batanon. Ay, tiguwang kay sa mga batanon. Ang batanon, biyaan ra ka. May panitiguwang. Kay hantod sa kanturan pa. Pasalamat lang ko nga natubag ang akong pagampo. Pag-ihatag si Tansyo Wala yung kanta niya. Wala kami na sa una. Dagang salamat, Dolanday, and more power to your station. Inyong suwat magtatampo. Janessa.